Naglabas po ng dalawang executive order ang lokal na pamahalaan ng Manaoag upang ipatupad ang pagtitipid sa enerhiya at bagong work arrangement para sa mga empleyado ng nasabing munisipyo. Sa ilalim po ng Executive Order number 25 Series of 2026 nilagdaan ni Mayor Jeremy Aherico Rosario ang mga hakbang upang higpitan ang paggamit ng kuryente at kontrolin ang gastusin sa mga tanggapan ng pamahalaan. Kabilang sa mga ipinatupad ang limitasyon sa paggamit ng air conditioning units sa mga opisyal na mga opisina mula sa alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon lamang. Inatasan din ang mga tanggapan na patayin ang mga ilaw, computer at iba pang mga kagamitan kapag hindi ginagamit upang makatipid sa kuryente. Mahigpit ding ipatutupad ang regulasyon sa paggamit ng mga sasakyan ng pamahalaan habang imomonitor ang paggamit ng gasolina ng mga bawat tanggapan. Samantala sa ilalim naman ng Executive Order number 26 Series of 2026, magpapatupad ang LGU ng compressed work week simula ngayong araw kung saan na 40 oras sa work week ay gagawin po sa loob ng 4 na araw mula Lunes hanggang Huwebes, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ayon sa pamahalaang lokal ng Manaoag, bahagi ito ng kampanya sa energy conservation na isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang layunin din itong mabawasan ang gastusin at mailaan ang pondo sa mas mahalagang serbisyo para sa mga mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.